Hi everyone! So for this video, ipapakita ko kung paano ko ginawa itong rib stitch na hat. So, ang gagamitin kong materials for this tutorial ng rib stitch is itong yarn na ito na ginamit ko dun sa previous or more detailed tutorial ko about rib stitch. But yung paggawa mismo nung etong part na to, tsaka yung pag-ikot niya, gagamitin ko itong yarn na green kasi meron na akong enough panel or rib stitch para makagawa ng hat. So, let's start. So, ang yarn na gagamitin ko dito ay 3 points or 3 over, diba? Sana 3 over 0 hook. Yan. Yung yarn, yan. Sana nababasa. So, una mong gagawin is of course foundation stitch. Ikot mo sa daliri mo yung yarn. Okay, para makagawa ng slip knot. Then, followed by a foundation stitch. Pasok si hook. Then, hilain. Yan, may slip knot ka na. Slip notch ka na. Tapos, gawa ka na ng foundation stitch, wrap, hatak. So, may detailed version ako ng paggawa nito, tsaka ng rib stitch. Dun sa tutorial ko about rib stitch, lilink ko sa baba. So, tuloy-tuloy kang gagawa ng foundation stitch hanggang sa makuha mo yung enough length. Paano mo malalaman kung tama na yung length mo? So, ito yung kamatan niya, diba? Then, considering kunyari na nandito banda yung eyebrow niya, so, dyan ko isusukat, o dyan ako mag-start magsukat, in which gagamitin ko ang aking thumb. Ayan. Diba may linya? Ayan. So, mula sa eyebrow, doon ko itatapat yung linya ng thumb ko. Tapos, yan. Titignan ko yung dulo. Dito sa areang ito, dyan ako mag-i-start magsukat. Kasi dyan ko gustong banda sa part na yan, yung aking bonnet. Okay, so, ito, yung dulo ng yarn natin, itapat natin dun sa mark. Then, titignan ko na, ito yung ulo niya. Kunyari, ito yung gitna ng ulo mo. Okay? Enough na yung yarn, diba? Enough na yung length, I mean, para makuha yung sa ulo. So, ang gagawin mo, hindi ka dyan tatapos kasi ang gusto mo is meron kang mahabang umbok. Okay? So, depende sa umbok mong haba. Gusto mo is medyo slouchy siyang pa ganyan, hahabaan mo. Okay? Pero kung gusto mo naman maiksi, iiksian mo. So, kukuha ka na sukat. Ganun ba kahaba yung gusto ko? Ang usual kong ginagawa, from this point, dadagdagan ko pa ng isang haba ng pinky finger ko. Kasi, pag sobrang haba naman siya, at ayoko na slouch, pwede ko siyang i-fold. Okay, so ganun yung length na kukunin ko. So, from this point, ito yung dulo natin foundation stitch. Lagyan ko pa ng pinky finger ko. Dadagdagan ko pa ng foundation stitch na ganito kahaba. Okay, hanggang ganyan kahaba. Then, sunod na tayo sa first row. So, for the first row, ang kailangan natin ay double crochet. Normal na double crochet lang. 1, 2, chain 2, wrap your yarn, tapos din sa pinakadulo mong foundation stitch kanina, ipapasok mo yung hook, then pull. Okay, may tatlong hook, wrap, tapos pull through 2, wrap. So, may mas detailed version nga ako. Double crochet at saka rib stitch. So, ayan, kanyari natapos mo na hanggang dulo, gagamit na natin yung second row, in which, yung gagawin mo sa second row, for the succeeding rows, hanggang sa makuha mo yung desired length mo, yun yung gagawin mo. So, nag-chain 2 ako, turn your work around, then, prepare ka sa double crochet. Now, dati, ang usual na double crochet natin, papasok mo sa dalawang stitch dito, for a rib stitch, dun lang tayo sa back stitch, dito. Okay? Tapos, para ka lang din gumagawa ng double crochet. Ang pinagkaiba lang, instead na for the 2 stitch na makikita mo, dun lang tayo sa back stitch gagawa. So, yan yung magpapakita sa'yo. Ito, yung pattern na yan. Okay, pakita natin yung example. Ayan.
Kita ba? No. Ito. Ayan o. Merong ganyan. Kaya ka nagkakaganyan kasi yung backstitch na yun i-stitch mo. And yan rin yung dahilan kung bakit stretchable siya. So, tuloy-tuloy ka hanggang sa makakuha mo or makita mo yung desired length. So, magsiswitch na ako dito sa green yarn kasi tapos ko na ito. Paano mo malalamang enough na yung rows na nagawa mo for a rib stitch? So, kunin si model. Okay, kunin. Isukat mo sa kanya. Ganun lang naman yung kadali. Tignan mo, stretcher siya ha. So, dapat hindi siya maluwang na maluwang. Okay, pag na-stretch mo na ng onte, tapos nakita mo, may onting salubong na. Ay, nakapagsalubong na sila. Yan. Kadalang tenga, ayan. May salubong na sila. Enough na yung rows na nagawa mo. And ready ka na para i-close ito. At saka, ito. So, nasa dulo ka. Asan na yun? Nandulog ko here. Okay, ang gagawin, thanks tricycle, ang gagawin mo, ayan, sara ko lang ha, tapusin ko lang yung last stitch ko. Okay, ang gagawin mo is, ilock mo na tong stitch na to para hindi siya ma-disassemble, in which wrap mo, tapos hila mo, guntingin mo, tapos ayan, hatakan mo ng ganito, maglalak na yan. Okay? Then, close na natin. Unahin natin itong part na i-stitch. Okay? See? Okay, so, kunyari, natapos mo na yung rows mo, enough na siya para makabuo or kasya na siya sa ulo ng model mo. Pag finold, ang gagawin mo ngayon is bubuuin mo na yung bonnet. So, dito sa taas, ito na yung magiging start mo ha. Ito yung magiging tuktok mo. Ito yung magiging baba mo. So, ang ginagawa ko para sure po na enough yung yarn na gagamitin ko kasi puputulin ko siya para masara ko itong buong to at saka para masara ko itong buong to tsaka ito. Okay, puputulin ko itong yarn na gagamitin natin. O yung yarn na nakatugtong sa atin. So, ang gagawin, susukatin mo siya. So, from this dulo, ayan, kuha ka ng 4 na ganyang length mismo. 1, 2, 3, 4. Hindi ata nakita. So, ulitin ko gamit ang ibang kulay para mas maliwanag. Okay? Ayan yung dulo mo, diba? Ito yung pinakatuktok mo. Gamitin natin yung yarn kanina. So, from this point, 1, okay, 2, 3, 4. Yan. Enough na yan. Mahaba na ito. Okay, minsan ginagawa ko pang 5. Okay, 5. Para sure. Okay lang naman kasing sumobra kaysa magkulang. Pero okay lang din naman pagkulang. Okay, so ang gagawin mo pag nasukat mo na, guntingin mo, yan na yung pansara mo. Okay, so pag nagunting mo na, itutusok mo. Ngayon, ipapasok mo isa-isa dito. So, gamitin natin ibang kulay para mas madali ninyong makita, ha? So, from this point, okay. Yung iba, ang ginagawa, okay, nakapasok na. Yung iba, ang ginagawa nila dito ay ginagamitan ng karayom. Pero ako, walang karayom. Pwede na dito. Okay. So, ipapasok mo lang siya sa any hole or butas na pwede mong makita. Ayan. Ikot, pasok, hila, hatak. Mas maganda mag-start kayo dun sa maiksi lang yung eto mong panghatak.
para mas mabilis. Tuloy-tuloy. Okay? Kasi hihilain mo rin naman sila. So, mapapansin mo, pag hinila ko, nagka-clam na sila. So, doon na nag-start. So, papakita ko hanggang sa makarating ako sa kalahati, Tuloy-tuloy hanggang sa makarating sa dulo. Masyadong mahaba. Ikot-ikot lang. Sundot-sundot lang. Tama ba yun? Okay, kuha-kuha lang. Ayan, mabilis. Pag nakasanayan ko mo na, mabilis na lang to. Yan. So, ayan, malapit na ako sa kalahati. Tapos sa dulo, clam lang. Hatak mo na siya ng onte. Ayan, kasi niya, nag-clam na sila. Okay. So, sundot-sundot. Pag eto ginamit ko talaga, or ginawa ko talaga siyang real bonnet, hindi ganito kaluluwang ang spacing ko. Tsaka dapat kakulay talaga. Yung yarn na ginamit mo para magawa itong rib panel mo, yun na rin yung gagamitin mong yarn talaga mo. Yarn mo na talaga. Okay? Yan. So, pag nakarating na ako sa dulo, pakita ko na yung next steps natin, ha? So, ayan, narating na natin yung dulo. So, gagawin, hihilain mo, hatakan mo. Pati itong excess na nasa kabilang dulo, hatakan mo na dapat nasa pinakadulo siya. Ikot. Ayan. Ingat ka lang na hindi mo mahatak at yung dito. Nakalimutan ko sabihin na dapat ilak mo ito. Stitch na yan. Ayan. Yun. Nasa dulo na. So, nakita niya, na-close na yung taas. Natuktok na. Tuktok talaga. Naku, mahirap yan. And may enough yarn ka pa para isara ito. Okay. Gamit dyan, ang ginagawa na iba ay slip stitch. Ang gawa ko, single crochet. Kasi feeling ko mas matibay. Pero parehas lang din yun. So, mapa slip stitch, mapa single crochet, pwede na. So, ang ipapakita ko sa inyo, single crochet. So, isusuksok ko, ito yung dulo nating yarn, dito, sa dulo natin. Okay? So, isusuksok ko yung dulong stitch natin na ito, dito sa kabilang dulo. Yan. Tapos, wrap yung yarn, dun sa hook, tapos, insert 3 dyan sa dalawang dulo. Then, wrap your yarn around the hook, insert through the stitch. Then, i-eyeball mo na kung saan pwedeng magpantay. Parehas mo ring i-insert. Kikita ba? Then, ayan. Ganon ulit yung pinakita ko. Wrap, insert, meron kang dalawang two loops. Yung iba, pag slip stitch ang gagawin, ide-diretso doon. Okay? So, wrap. Pakita ko yung slip stitch, ha. Pasok mo sa magkabilaang side. Tapos, wrap yung yarn sa hook. Pasok. Pasok. Okay? So, ganyan kapag slip stitch. Okay? So, paborito kong gawin single crochet. Pag single crochet naman, ganun din, pasok mo ulit, tapos wrap mo, tapos pasok. Okay, may dalawa kang loop, wrap mo ulit, tapos ipasok mo ulit dyan. Okay? Feeling ko mas matibay yung stitch ko kapag single crochet ko siya. Pero whether a slip stitch or a single crochet, okay lang. Parehas lang din naman ang kalalabasan. Okay? So, pag narating mo na yan sa dulo, baliktarin mo na siya. Then, nabuo mo na yung yarn mo. Ay, yung bonnet mo. Now, ang ginagawa ng iba, banda dito may pom-poms pa. Okay, pero yung father ko kasi nun, siya madalas pang ginagawa nito. Ayaw niya nung may pom-pom, tawag niya doon bukoy. Gusto niya simpleng ganyan.